guys! Welcome back to my channel. So for today's video is i-review ko po yung Crayons BB Cream from HBC. So guys, mabibili nyo lang po siya sa any HBC store sa inyong mga lugar. So guys, meron akong i-share sa inyo na short story kung paano ko siya nabili at kung bakit ngayon ko lang siya nabili. So without further ado, just please keep on watching. So ayun na nga guys, ito yung product na ating kita-topic ngayon. Crayons BB Cream from HBC. So, ang price nito guys is 89 pesos. So, diba? Sobrang affordable and sobrang mura niya. Para sa tube na ganito, at isang tube nito is meron 25 ml. So, guys, ang product na to is nag-trending to noong January 2019. So, as you can see is April na ngayon. So, ngayon ko lang siya nabili. So, first of all is lagi siyang sold out kasi bestseller siya sa HBC. So, the second one is napakatagal niya bago nag-release ulit ng ganitong product. So, kung nag-trend siya is punta na kagad ako sa HBC stores para makabili ako. Kaso, pagdating ko dun is sold out na siya. So, ginawa ko is tinanong ko yung sales lady kung kailan sila mag-release ulit ng ganitong product. Ang sabi nila is katapusan pa daw ng March. So, nag-iwan ako ng number sa kanila para ma-inform nila ako pagka meron na silang product ulit. So, dumating na yung March 31, so nangyari, wala pa rin silang text. So, I'm still waiting pa rin. So, April 14, nabili ko po yung product na to. So, ang product na to is meron po siyang dalawang shades. So, ang isang shades is Natural Beauty and the Pearl Lady. Natural Beauty is dark and the Pearl Lady is lighter. So, pareho po yun is wala pong akma sa skin tone ko. So, ang binili ko na lang is yung Pearl Lady kasi hindi ko afford na magkasama sila. Kasi ang suggested sa akin ng sales lady is pagsamahin ko na lang daw yung product. So, 89 pesos ang isa. Kung dalawang bibiling ko is 168 kung tama nga ba ako. Naladala ko ng pera nun is 100 pesos po. Yan, mag-i-start na nga tayo guys. So, ito yung packaging niya guys. Nasa ano siya, cylinder plastic. So, ayan. So, ayan, sa harapan niya nakalagay yung product. Yung product niya, tsaka yung kung ano siya. And ito yung ano niya, shades niya. Dito nakalagay sa may baba. So, ayan guys. Ito yung mga instruction, ingredients, and direction for use. So, nakalagay dito guys is Crayons Beauty Balm with sun protection to seal imperfections, smoothness, and even skin tones that give you a fresh, bright, and radiant skin. So, ang product ko to is magbibigay daw sa inyo ng fresh at saka gradient and brightened skin daw. Tapos, Direction for use is apply sufficient amount on face, then blend evenly. so, pagkakita ko yun ng product dito sa inyong face, then i-blend nyo raw siya ng maayos. So, ayun na nga guys. So, ang isang pack nito is 25 ml. So, tapos nakalagay dito sa may baba yung expiration date niya. So, April 2019 ko siya nabili. Manufactured date is, April 2019. So, ang expiration niya is April 2021. 2019, 2020, 2020. So, may 2 years siya bago ma-expired. So, ayun na nga guys. Ayan. Ayan siya guys. So, tingnan naman natin. So, ayan guys yung ano niya. So, guys, itong package ito is naka-foil siya. Nilagyan lang ako ng ano. So, hindi ko pa siya masyadong pinapampang maano niyan, madiin. Lumabas na kagad yung product. So, ayan siya guys. Medyo liquid type na ano siya guys. Liquid type na creamy type. So, ayan na. Ang amoy niya is wala siyang amoy guys. Hindi ko siya maamoy. So, ayan na guys. Maglalagay muna ako sa may kabilang side. Tapos yung kabilang side, hindi ko muna lalagyan para makita natin yung differences niya. So, ayun, papakita ko pala sa inyo yung situation ng aking face. Ito. May tigyawat ako dito. May tigyawat ako dito. So, ayan. May tigyawat din po ako dito. So, may mga acne scars. May mga dark spots. Tapos ayan guys. So guys, naglagay na rin ako ng moisturizer para ma-moisturize yung skin ko. So dito tayo maglalagay as if na dito naman ako merong skin problems. So ang gagamitin muna natin is yung blending sponge. So ang gagamitin ko is yung blending sponge. Ayan. So binasa ko guys yung blending sponge ko. So, ayan guys, ang kinalabasan ng ating fresh lock. Hindi man natakpan yung aking tigyawat. Siyempre, napakalaki niyan guys. Ano niya naman yung skin ko, na-brighten niya. So, nawala yung mga dark spots. So, as if full coverage siya guys. Kaso, siyempre gumamit ako ng sponge. Kaya medyo nawala yung pagka full coverage niya. Medyo naging ano siya. Medyo naging medium coverage lang siya guys. Pero nawala niya yung mga dark spots ko. So, sa kabilang side is, tingnan nyo. Ay, diba? Mas malaki ang pinagkaiba niya. So, na-brighten niya sa aking skin. So, ayan. So, ito try naman natin sa may kabilang side yung blending brush niya. Try natin blending brush. So, maglalagay lang ulit ako ng product dito sa aking ano. Tapos, lalagay na ako sa may kabilang face ko. So, titingnan natin kung anong magiging pagkakaiba niya. Kung
mas maganda ba, kung saan ba siya mas magandang i-blend. Mas maganda ba ang sponge or ang blending brush? So ito ang gagamitin kong blending brush. So ayan na nga siya guys. Naging full coverage yung natin, yung blending brush yung ginamit natin. So mas maganda ang pagkaka-apply ng product dito sa may blending brush at dito sa may kabila is medyo naging medium coverage lang yung nangyari kasi gumamit tayo ng blending sponge. So guys, ayun, mabilis siyang nagsiset, hindi siya masyadong sticky, hindi katulad ng ibang BB cream na sobrang sticky. So ayan siya guys, oh. Parang kahit na hindi kayo maglagay ng powder is okay lang. So ayan, medyo dewy siya, hindi siya yung dewy na dugyot. So dewy siya na okay lang naman, sakto lang naman. So yung ibang product is ilalagay ko na lang dito sa may aking deck. Para kumantay naman ang kulay ng aking liig sa ano ko. So ayan, para hindi masayang yung natirang mga product. So ayan na nga guys ang naging ano. So ipapanalas ko ang aking look. So I'll be back. A few moments later. So, yun na nga guys, mag-1 by 1 thoughts na ako about dito sa product na to. So, first thing is yung packaging niya. Yung packaging niya is, maganda sana siya. Sana kasi travel friendly siya. Ang problem na sa kanya is yung labasan ng product. Kasi, ayan o, hindi mo pa siya pinapump ng sobra-sobra is naglalabas na siya ng maraming product. So, maaari siyang mag-cause na masayang yung product. Kasi mahirap siyang ibalik. So, the second one is, ang gusto ko sa kanya is yung coverage niya is, ang coverage niya is full coverage. Ang gusto ko din sa kanya yung hindi siya sticky peeling at saka wala siyang masamang amoy. Tapos, maliban pa doon guys is very affordable pa siya. 89 pesos for 25 ml na ganitong product. So, ang na-try ko pa lang na product na BB cream na very affordable is yung I White Korea BB Holic. So, abangan nyo guys, is i-compare ko silang dalawa kung anong mas maganda sa kanilang dalawa. So, ayun na nga guys. Hindi mo expect sa 89 pesos niya is magkakaroon ka na ng full coverage na BB cream. Para siyang foundation guys, hindi siya yung, di ba ang BB cream is magbibigay lang siya ng fresh looking pero wala siyang coverage. So ito, first time na BB cream na try ko na meron siya full coverage. So, fully recommended ko sa inyo to guys, lalo na sa mga walang budget pagdating sa mga makeup, lalo na sa mga kailangan talaga gumagamit. So, ayun na nga guys, fully recommended ko sa inyo to kasi super affordable siya. So, kung sa mga nagtitipid dyan, lalo sa mga teenagers, sa mga students, so bagay sa inyo tong BB cream na to. Itong BB cream ng crayons, so mabibili nyo lang siya sa any HBC stores. So guys, huwag nyo itatry na bilhin sa mga online shop kasi mag-ano kayo, mapapamahal kayo. Lalo na sa may Lazada, sa may Shopee, tinry ko siyang hanapin doon. Sobrang mahal niya, para siyang napatungan ng 50 pesos. Tapos may shipping fee pa. Dadagdagan niyo pa siya ng shipping fee. So, ayun na nga guys. So, kung nag-enjoy kayo sa panonood ng video ko, so don't forget to give this video a big thumbs up. And don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka for my new upload videos. So, thank you guys and God bless. Bye!